Hi guys! Welcome to our Dax channel! Please subscribe to our channel and share our videos and sana maging masaya kayo sa gagawin namin ngayon. For today's video, slime challenge. Tapos, tatlo silang pinapa-challenge ko. Si Danrel, si Toto, at si Danray. Yung Toto yung pangalan, guys. Ito yung mga slide. Ito yung mga slide na gagamitin. Yan. Ito, in-order ko to guys sa Lazada. Yan, slide. Ito pa. Tapos, ito yung pangalan guys. Hindi ko masyadong lalakasan kasi baka marinig niya. O baka ipaprank ko kasi siya. Yung slime na gagamitin niya, ka-blindfold sila. Tapos yung slime na gagamitin niya guys, ito. Ito yung, ito yung, ito, ayan. Tatawa. Tatawa ako guys. Tatawa ako. Sobra. Um, naka-blindfold sila. Tapos i-feel nila kung ano yung nahahawakan nilang na slime. Sasabihin nila kung ano yung nararamdaman nila. Ganon. Tapos, yun lang. Tapos tatawagin ko na sila guys. Wait lang. Tatawagin ko lang sila. Hello, guys. Hi guys! Dito na sila. Si Dan Ray, si Danrel, Toto, halika na! At si Toto! Ayun na, magsisimula ng aming challenge. Ang tawag sa challenge na gagawin namin ay Slime Challenge! Okay, eto na. Ito na yung blindfold na ilalagay ko sa inyo. Huwag kayong malikot. Excited na ako! Ito na. Oh, no! Magtatanggal ng ano Ang ano ko sa inyo, Mama, ilong ko! i-explain ko lang Di ba, ipapahawa ko sa inyo yung slide. Tapos Mama, dapat, higpit naman! ay, okay lang yan. Tapos, ikaw na maglagay sa ito. Tapos, i-feel nyo, sasabihin nyo kung ano yung nafe-feel nyo dun sa slime, ha? Okay? Oh, this is Okay, guys? Ma. Mamaya na yun. Okay, ready? Wait lang Ready? I can feel the slide. Okay, game na? Yes! Hoy, wala magtatanggal ng ano Yes. Sure kayo Yeah! Are you ready, guys? Yeah! Okay, ready na Okay, ang una kong ipapafeel kay si Dan Ray ay, Dan Ray, feel mo, touch mo na yan. Tapos, si Danrel, feel mo. Wait, alam ko to. Ito yung ginagamit ko kanina. Ang kakaiba ay, Ito ang ano, yung parang may maliliit na balls. Hoy! Walang magtatanggal ng piring hanggat di ko sinasabi Alam magtatanggal. Ang lambot. Kapag may nagtanggal ng kukutongan Ito sa'yo, Toto. Ayan sa'yo. Alam ko ito, ma. Alam mo na bakan. Alam mo, sabihin nyo, ano na-feel nyo? Lambot. Ano ba? Sa akin di malambot. Parang ano yan. Mama, alam ko na nafe-feel ko. Ma. Madikit. Ano na-feel mo, Dan Ray? Ito ang ginagamit ko kanina eh. Malambot. Yung may ano, maliliit na balls. To, ano yung na-feel mo sa'yo, to? Sa akin malambot na parang mabasa. Parang ano siya. Ala! Madikit. Bango niya. Ayan, hindi guys. Ayun, tanggalin te. Hoy! Walang magtatanggal May koto kapag may nagtanggal ng kukutawan na gano'n malaki. Mama, di ako Pwede amuyin. Bawal! Bawal. Bawal! Di, Ang bango. Ang bango.
Nayatan ng pusa to eh. Ay! Toto! I-feel mo ng maayos. Yung napipil ko na. Ano na yung kamay ko, basa na. Nayatan ng pusa to, tayo ni RD. Ay! Mais ka din, Toto, ah. Dito, Ayusin mo! Kung paano tingnan mo, nag-i-slime sila, guys, oh. Ang saya-saya, di ba? Oo, sige. Masaya ba maglaro ng Bango. slime? Wala lang ang amo yun eh. Ay, sorry. Di ba? Ang saya nila maglaro ng slime. O, tignan nyo, guys. Bakit si Toto? Oy, totoo lang arte-arte dito. Di, syempre, inaano ko talaga. Kasi, Mama, nakaangkin. parang iba tong akin, hindi slime to eh. Yun na. Iba yung nagkabanggan. Hindi. Mama! Oh, may ano pa, Mamaya na! may magaspang-gaspang pa sa balat ko yun. Mag-respond din yung akin eh. May magasbang din naman sa kanila, Oo ah. nga. Oh. Tsaka basa-basa. Oo nga, yun nga. Naiiyak na ako sa kakata. Anong meron? Mami. Ano? Pag na-feel mo po yung pag na-feel mo na yung uy, ba't ako? Alam mo, di ka nakablog. Oy, Toto! Ano, ganyan na lang ng ganyan, Toto? Oh, ito na. I-feel mo, sabihin. Ayun oh. Ganun, ano mo, i-massage mo. Ano to? Ganda. I-massage mo kung anong. Liam ha, baka sa'yo. Eh, saan na yung isa? Tatlangin ba? Ay, i-feel mo. Mami! Kampas na, parang madikit eh. Pagdikit yan. Ay, Yan tae. magkain na, babulit na sa mukha ni Arnil. Mami! Subukan mo. Ay, ano ba yung opo? Kasi ano ka? Mama! Isa na mo, parang tanga ka. Pag na-feel mo na correct, pwede na Hindi. Mama, ano ka na? Sarap niya sa kamay. Kaya parang ano siya, hindi siya masarap sa kamay itong akin eh. Masarap ka sa kamay, nawakan ko. Hindi, parang may naiiwan oh. Di ko alam. Sabi niya, Kung basa-basa. pwede lang amuyin, malalaman ko na to eh. Tsaka mag-gaspang. Kung maamoy ko to, malalaman ko. Hoy, walang amuyan. Walang yan. Ito, i-massage mo, dalawang kamay. Oo. Ako nga, na-feel ko na kaagad habang walang eh. Hindi mo yan mapipil kung ano talaga yan. Pil ko na nga eh. Ano ba kasi yan? Oh? Ano ba yan? Ay, tayo ni Liam. Hindi yung tae. Dapat sana mabaho. O, Danry, ano nang mapipil mo sa slime mo? Ito yung ginagamit ko kanina yung may maliliit na balls. O, ikaw Ikaw, Danry, ano mapipil mo sa slime Sarap mo? siya sa kamay. Tsaka, ayun. Wala. O, ayan to, i-feel mo kung ano meron dyan. Wala, dito na ubos Malagkit. ko na yung... Magaspang. Mga na magaspang, may naiiwan sa kamay ko. Ayun oh. Kanila, hindi. Sa amin din eh, may Diba sa naiiwan kanila, sa... wala naman naiiwan Hindi, sa kamay. meron te. Meron. Oh, may bilog pa. Ito. Sa amin din, may bilog pa. May kumain yata ng buto ng... Oh, Ha? Tanga ka to. Toto. Lugi ako dito sa natay pinakaano ah. Sige, i-feel mo na, i-feel mo na yan. I-feel mo na yan. Ito na nga, malagkit eh. I-feel mo ang slime. Slime to monster. Si Kuya Toto, hindi niya na Ano napipil. to te? Napipil ko nga, tingnan mo. Yan, ano, malagkit na yung kamay ko. Oh, malagkit. Sige pa, i-massage mo. I-massage mo na, kasi. i-massage. Ganto mo. I-massage mo. O ako, gagamit ako din ng slime mo. Minamassage ko siya, o. I-massage mo. Alam mo, sino yung Pag ito tayo ito, bubunas ko sa inyo. Ready na, ready? Yes, ready. Ready. Ready Awin ka. mo, ready na. Huwag Abay. mo lang magtatanggal, hindi ko sila sabi, ha. Bango na. Guys, okay na daw, naging feel na nila. And feel na nila yung slime. Yung maliban kay Toto, di daw niya ma-feel kung slime ba talaga o hindi. Okay, guys. Tatanggalin ko na yung piring nila ng sabay-sabay. Okay. Ready? 1, 2, 3, go! Open na! Open! Buksan mo na yung piring mo. Ay! Peanut butter!
Buti, budi tayo. Awin mo. Ay, Alam mo. Pag inamoy kayo, malalaman ko yun. Hindi, meron pa. naamoy ko na nga eh. Awin. Ano amoy? May patis. Hindi na siya peanut butter, nilagyan ko pa ng patis. Ano masasabi mo? Alat. Oy, diyan ka lang! Nasayahan ka ba? Nasayahan ka ba sa challenge? Premyo namin. It's a prank, Toto! Ano premyo namin? Walang premyo. Walang premyo kasi hindi kayo nakatawa kasi hindi nyo natanggal yung hindi nyo tinanggal yung blindfold nyo. Uy, di ko tinanggal. Oh, kaya nga walang ang kotong na mangyayari, di ba? Ba na? Oh, okay guys, ayun lang yung challenge namin. This challenge. Comment lang kayo dyan kung ano gusto nyo challenge. Yes, tama. Saka parang, Yes, tama. Ano pa yung gusto nyong ipaprank namin kay Toto? Jackie Dan Ray. Tatawa ko kay Toto. Okay Hindi guys, babalik, bye na for today's video. Ayun lang yung challenge namin. Bye! Bye! Don't forget to subscribe Kasi to our RD. channel. Si RG.